lahat sa buhay ko upang ikaw ay lubusan kong matanto. Ipahahayag kahit ano pa man, pagkat ikaw ang siyang pag-asa ko. Ikaw ay higit pa sa buong mundo, at ikaw ang kasama ko. Ako ay naniniwala, lahat ay kaya kong gawin. Kay Kristo ako ay naniniwala, lahat ay kaya kong gawin. Sa tulong niya, aking ibibigay lahat sa buhay ko, upang ikaw ay lubusan kong matanto. Ipahahayag kahit anong paman, pagkat ikaw ang siyang pag-asa ko. Ikaw ay higit pa sa buong mundo, at ikaw ang kasama ko. Ako ay naniniwala, lahat ay kaya kong gawin. Kay Kristo ako ay naniniwala, lahat ay kaya kong gawin. Sa tulong niya ako ay naniniwala, lahat ay kaya kong gawin. Kay Kristo ako ay naniniwala, lahat ay kaya kong gawin. Sa tulong niya. Praise the Lord. Magpalain po tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ng malakas ng ating mahal na Panginoon minamahal. God bless you po. Salamat sa ating Diyos na buhay. Patuloy nating pagdalima sa pagbibigay na may katapatan. Let us all stand up. Hindi ko po tayong lahat tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Tinatawagan na natin ating mga beloved children's choir. Dito na kayo sa harapan para huwag kayong magliliwaliw dahil sa likuran. Tayo po ay makinig na ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dalhin na rin po ng ibang lingkod, tayo po ay manalangin. Dakilat mapagpala namin Diyos sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Muli sa maghapon ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambay, aking ipinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama na malaya, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat, Ama, sa unang yugto, madalagway nilang isa ng mga papuring awit, ang mga patutuo, awitin ng iba't ibang grupo ng mga awit na iyong nilangisan, ipinadama sa amin na pagkatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan. Muli, aming pag-aralan ng iyong mga salita. Ngunit kami munang lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa pangkalahatang panalangin, amin dearly beloved pastor, hugasan mo kami ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin, wala pong magagawa. Habang aming sinasaway ang madibunuh hadlang antok, we bind the power of darkness, cast out in our midst doubts and unbelief, and with the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Be seated, please. Muli, a pleasant good afternoon to each and every Christian, our beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Maaring araw, umaga, tanghali, gabi sa inyong kinalalagyan. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang hapon. At sa ating dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving and living God, our dearly beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, beloved workers, elders, beloved visitors. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay ating pinapaabot sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Open your Bible in the book of 1 Peter, chapter 1, verses 10 up to 16, kindly. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, kabanata po ay 1, sa talata po ay 10 hanggang 16, ito pong nakasulat. Tungkol sa pagkaligtas na ito ay nagsikap at nagsiyasat na maigi ang mga propeta
na nangagsihula tungkol sa biyayang dadating sa inyo, na sinisiyasat ang kahulugan kung ano at kailang panahon itinuro ng Espiritu ni Kristo na sumasa kanila. Nang patutuhanan ng una ang mga pagbabata ni Kristo at ang mga kaluwalhatiang hahalili sa mga ito, na ipinahayag sa kanila na hindi saganang kanilang sarili, kundi saganang inyo. Pinangasiwaan nila ang mga bagay na ito, na ngayon ibinalita sa inyo sa pamamagitan ng mga nagsipangaral sa inyo ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo na sinugo mula sa langit, na ang mga bagay na ito'y ninanasang mamasdan ng mga anghel. Kaya't inyong bigkisan ang mga baywang ng inyong pag-iisip, na maging mapagpigil kayo at inyong ilagak na lubos ang inyong pag-asa sa biyayang dadalhin sa inyo sa pagkahayag ni Kristo. Na gaya ng mga anak na matalimahin, na huwag kayong mga asal na ayon sa inyong dating mga masasamang pita nang kayo'y nasa kawalang kaalaman. Ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay mangagpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay, sapagkat nasusulat, kayo'y mangagpakabanal, sapagkat ako'y banal. Amen. Pagpalain po ng malang Panginoon ang kanyang salita ang ating binasa. This afternoon, maminamal, we are talking about how to give diligence to make our calling sure. Ulitin ko po, isulat ninyo, how to give diligence to make our calling sure. Paano bigyan ng pagsusumikap ng maigi ang ating katawagan na may katiyakan. Ating katawagan ng may katiyakan. Hindi ka tinawag, hindi ka pinili, hindi ka dinala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry upang maging buho lamang. Singaw, walang halaga. Tayo po ay binili ng mahalagang dugo ni Kristo. Doon sa krus ng Kalbaryo, that's why we are celebrating or we are continuing the Holy Supper monthly, na supposed to be nga, araw-araw ito ginagawa ng mga minamahal natin ng mga kababayang Katoliko. Sa atin, once a month lang. Paano natin bigyan ng pagpapahalaga itong hindi biro na pagtawag sa atin? Remember, the Bible says, many are called but few are chosen. Jacob have I loved, but Esau have I hated. Kaya pakatandaan natin, maminamahal. Ang sabi rito, ang dami pong mali ng Tagalog. Kaya wag po talaga tayong mag-rely sa Tagalog. Sa English tayo, paki-plus po yung English. Hindi po hula. Iba yung hula, hindi tayo manghuhula dito. Ang sinabi diyan is prophesied. Of which salvation the prophets have inquired and searched diligently, who prophesied of the grace that should come unto you. Ang layo ng, huwag mo nang alisin doon, ang layo po ng Tagalog. Asan ang hula diyan? Prophesied, hula ba? Ang sabi diyan, ang kaligtasan daw na pinag-aralan ng mga propeta. Kaya inquired and searched diligently. Pinagsumikapang aralin, alamin ng propeta ng Diyos. That's why our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Will de Estrada, fasted several times, 40 days and 40 nights. Once, twice, 100 days, 90 days. Prayer and fasting. Praising God almost half of his life.
He's now 88 years old. More than half of his life. Searching diligently, inquire, anong nakabubuti sa mga Kristiyano, anong nakakabubuti sa mga dapat tatanggap kay Kristo. Dahil matagal na tayo naging Katoliko, hanggang ngayon, hindi man masusolve yung paggamit ng shabu, paggamit ng marijuana, patayan dito, patayan doon. Grabing problema ang kinakaharap. Amen. Amen. Ang sabi rito, pinag-aaralang mabuti. Sini-search, ini-inquire ng mabuti ng propeta ng Diyos, ng pastor ng Diyos, ng ebanghilista ng Diyos, ng guro ng Diyos. Amen. Ng apostol ng Diyos. Ang kaligtasan natin. Sure. Grabe maminamahal. May katiyakan. Tiyak ang kaligtasan. Kaya tayo nananatili. Kaya kayo dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil may katiyakan ng ating kaligtasan. Sabi ni Apostol Pablo, hindi ako sumusuntok sa hangin. Hindi ako tumatakbo na hindi ako mananalo. Ibig sabihin, lahat ng ginagawa ni Apostol Pablo, si Apostol Pablo, wise na tao yan. Abogado yun. Amen. Guro ng Sanhedrin. Talagang grabe, bago siya nagiging Apostol Pablo. Siya si Saul. Pinag-uusig, pinapatay ang mga Kristiyano nung araw. Ni-research nila ng ating mahal na pastor na mga iniwan ng mahal na Panginoon during His earthly ministry. Ano talaga ang essence, kahalagahan ng kaligtasan? Bakit kailangan magpuyat, mag-overnight ka? Bakit sa Miyerkules, iwanan mo ang trabaho mo, pumunta ka rito para ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan, ipagpapatuloy mo. Hallelujah, ang pagsamba sa Diyos. Bakit? Dahil ang pananampalataya, maminamahal, ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Pag hindi ka na makakapakinig, lagi ka na lang nanonood sa webcast. Pagdating ng overnight, tinutulugan mo dahil naka-aircon ka. Goodbye, gawain. Amen? Amen? So, kinakailangan. Anong sinabi rito, maminamahal? Itong mga pointers. The prophet inquired and searched diligently. Ang propeta daw ay nagsikap at nagsisiyasat ng maigi, diligently, maigi. Ang anong sinisiyasat niya? What manner of time the Spirit of Christ which was in them did signify. Ang sabi rito, anong oras, anong araw, kailangan sumasa kanila, sumasa atin ang Espiritu daw ng Diyos. Dahil ang taong walang Espiritu ni Kristo, hindi Kanya. Kaya kinakailangan kapag nagkapuspusan, huwag kayong manood. Kinakailangan ikaw at ako'y magsikap, luluha ng dugo kung kinakailangan, lumuhod. Talagang kung pwede pigain ang sarili para magmamakaawa sa ating mahal na Panginoon, para ibuhos na sa ating lahat ang Kanyang Santong Espiritu. Hallelujah, hindi ka uuwi na luhaan, hindi ka uuwi na empty, na pagpasok mo rito, walang-wala ka, paglabas mo, wala ka pa rin. Amen? Everybody shout, praise the Lord. So, kinakailangan makinig kang mainam. Huwag ka munang gumamit ng cellphone mo. Ang cellphone mo, gamit mo na araw at gabi, lahat ng oras. Kapag nandito ka, nakikinig ka na sa inyong mensahero, please lang, sabi ng malapayon sa Garden of Gethsemane, 1 hour. Sinabihan niya ang mga apostol, 1 hour lang please. Hindi ka na ba talaga titigil? 1 oras lang ang hinili ng malapayon, andyan ka pa rin, dot-dot ka pa rin, dot-dot na yung cellphone. Kaya nga, grabe ng pananakot ng malapayon sa mga Kristiyano. Mayroon tayong choir member dito na sa kadudot-dot niya, lumabas si Satanas.
sa kanyang cellphone. Kaya ibinato niya yung cellphone niya. Ginagawa, kaya nga kinukuha natin yung mga cellphone para magiging seryoso kayo. Itong mga bata, dapat nandito to sa harapan para hindi magliliwaliw. Kayong nasa likuran, may kwentuhan kayo diyan. Ang sarap ng usapan natin dito sa salita ng Diyos. Magkukwentuhan tayo, ando sa kantin. Gusto niyo maging katulad ni Brother Daniel Ruiz? Kita niya yung kanyang mga barkada. Doon sa impyerno, ang lalaki daw ng isinaksak, kasing laki ng braso na sigarilyo. Kahit nandun na sa impyerno, sinasaksak pa rin. Dahil nagtatago, naninigarilyo. Nagtatago, umiinom ng alak. Ang baso daw doon, kasing laki ng galon, na 5 galon na yan. Araw-araw, umiinom doon. Ang iniinom, asopre. Ang iniinom, nagliliyab na impyerno ng fire. So, kinakailangan, makinig kayo, makinig tayo. Next. Kailan? When it testify beforehand the suffering of Christ. Pinaghirapan, pinag-aralan ng husto, ang mga hirap ni Kristo. Dahil ang hirap ni Kristo ay mararanasan din ng kanyang mga anak. Andito pa tayo sa mundo kung ang Diyos nagkatawang tao, naghirap, ikaw pa, na tao, pasalamat ka, hindi ka na masyadong nahihirapan dahil siya na naghirap para ikaw yumaman. Amen? Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin natin mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ating Diyos na buhay. Ano pa? Anong sinabi dito, mga minamahal? The glory that should follow. Yun pong sa ating mga pagsasakripisyo, sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, sa ating pong maluwat na, matagal na. Marami nang sasabi, ay, hindi na magkabalik yung Diyos ng Jesus Miracle Crusade, ang tagal-tagal na. Ang sabi dito, pinag-aralan ng husto ng propeta ng Diyos na darating ang araw, ang mga mata natin ay papahiran ng mahal na Panginoon sa sobrang kagalakan. Pag-akyat mo sa langit, magmana ka na ng buhay na walang hanggan. Sa kanyang piling, ang sabi dito, pinag-aralan nila. Kailan ang glory na yan? Nang sabi rito, maminamahal, ang kaluwalhatian na kanino ipasa o kanino ipahayag at sa susunod. Ang sabi rito, maminamahal, na hindi po ito nangyayari. Hindi ito nangyayari sa mga apostol doon sa earthly ministry ng ating mahal na Panginoon. Lahat itong ating mga binabanggit na pag-aaral natin ngayon para tayo po ay, hallelujah, magpahalaga talaga dito sa katawagan natin na tayo po'y hindi mga anak sa buho. Ang sabi rito, itong lahat ng katuparan ay sa ating henerasyon. Hindi po sa henerasyon nung nakaraan, sa Old Testament, during apostolic, sa mga apostol nung kanilang panahon, sa atin mangyayari ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, which is now reported to you, which is now reported to you by the preachers. Ito daw, maminamahal, ay inyo nang narinig through the preachers. Amen. Through our dearly beloved pastor, beloved mama dear, ng kanilang mga beloved children, ng mga mangangaral. Ito daw, reported, ibig sabihin, ipinangaral. So that we are without excuse. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Para wala nang magsasabi rito, hindi ko alam, hindi tinuro lang aming ordained preacher yan. Paano tinuro? Cellphone na hawak mo. Tinuro, overnight, tulog ka. Paano? Tinuro, Miyerkules, wala ka sa gawain. Amen? Amen? Hindi nagkulang ang mahal na Panginoon. Walang pagkukulang ang mahal na Panginoon. Walang pagkukulang ang ating dearly beloved pastor, kanilang beloved children. Walang pagkukulang ang nangangasiwa sa inyo. Fully po yan. Package deal po yan. Amen. Amen. Kaya alamin mo, hindi ka anak ng buho. Tunay kang anak. Tagapagmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Alamin mo kung ikaw talaga'y tinawag. Dahil kung hindi ka tinawag, kahit kalbuhin mo sarili mo rito, walang prueba, walang ebidensya, hindi mo natuklasan, hindi mo napatunayan ang iyong pagkatawag ni isang
may galis, isang panalangin, wala pang tinutugon sa mga panalangin mo, wala ka pang naidala sa gawain ng banal, wala pang naliligtas, wala ka pang pinatunayan. Kaya magiging aktibo, magiging sure tayo sa ating katawagan. Ito pong sinabi rito, make your election sure. Yung pagkapili mo bilang tunay na anak, natiyak talaga anak ka ng Diyos. Hindi ka anak ng buho, hindi ka anak-anakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi rito, minamahal, to you by your preachers of righteousness, proof by pouring of His Holy Spirit towards us, which the angel desire to look into. Tingnan niyo po. Yung pong, to look into, yung huli. Imagine nyo, no? Itong ating naranasan, gaano tayo kapalad. Itong ating nararanasan, hindi ito nararanasan ng mga anghel. Ang sabi ng mga anghel sa lupa ay sa langit, maranasan man lang namin yung kami mapuspos ng Espiritu ng Diyos. Sino naman may kapuspusan? Di ba nandito lang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Ikaw na piniling totoo ng ating mahal na Panginoon. Hindi ito dinanas ng mga anghel. Ang sabi ng mga anghel sa langit, maranasan man lang sana namin na kayo talaga ay totoong pinili ng Diyos. Ikaw nagtitrimbol, ikaw may naramdamang mainit na bagay, malamig na bagay, lumuluha ka sa banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Nagpapatunay, ikaw nga ay tunay na pinili ng Diyos. Sure ang iyong katawagan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Ang payo po niya dito sa 13 hanggang 16, kindly po. Sa 13. Wherefore gird up the loins of your mind, be sober and hope to the end for the grace that is to be brought unto you at the revelation of Jesus Christ. 14. As obedient children, not passioning yourself according to the former lust in your ignorance, but as He which hath called you is holy, so be holy in all manner of conversation, because it is written, be ye holy, for I am holy. Kasalanan ba ni Kuya Buboy? Beloved, open ninyo na kapag kayo nire-rebuke dahil hubad-hubad kayo ng t-shirt, short pan kayo. Tapos yung ating mga kababaihan magsusuot ng pantalon na pinagbabawal ng mahal na Panginoon, walang kabanalan. Ang mga kababaihan dapat mahaba ang buhok, pagupit ng pagupit. Kaya 10 taon na naglilingkod sa mahal na Panginoon, lalo pang pinupudpud ang buhok. Don't you know that to the woman which have long hair, it is a glory unto a woman na mayroon siyang mahabang buhok. But it is a shame, nakakahiya sa kalalakihan na may mahabang buhok. Deuteronomy chapter 22 verse 5. Kayo na magbasa. Kaya nga, maminamahal, hindi biro-biro itong ating pong katawagan ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Hindi ito biro-biro, hindi ito mga buho. Hindi tayo, sabi nga ng ating mga tagapangaral dito, yung adopted sons and daughters, niluluko ng kanilang mga kaklase, adopted. Dahil tayo po yung mga adopted child and daughters and sons of our dearest Jesus. Adopted, pinagtatawanan. Pero adopted, pero pinakamamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng adopted nga, pero mahal naman. Amen? Mahal na mahal dahil kapag nagkamali, pinapalo. Amen? Kapag hindi nagbibigyan ng ikaputandog, pinapalo. Kapag hindi na sumusunod sa kabanalan, pinapalo. Amen? Amen? Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya grabe pala natin kapalad. 2 Timothy, or rather, yes, 2 Timothy chapter 1, verse 6 up to 10. Dahil
medyo ang bilis ng oras, alas 3 na po. 2 Timothy chapter 1 verses 6 up to 10, kindly. Praise the Lord. Basa. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, sa kabanatay 1 sa talatay 6 hanggang 10, ito po ang nakasulat. Dahil dito ay ipinaaalala ko sa iyo na paningasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng aking mga kamay. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan. Huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kunding magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos, na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag, hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Ngunit ngayon ay nahayag sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating tagapagligtas na si Kristo Jesus, na siyang nag-alis ng kamatayan at nagdala sa liwanag ng buhay at ng walang pagkasira sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nasundan pa po ba ninyo ako, maminamahal? Hindi pa kayo tulog. Amen. Amen. Ang sabi rito, stir up. Sabi rito sa Tagalog, sa stir up, anong sinabi rito? Maminamahal? Paningasin mo ang kaloob ng Diyos. Paningasin mo, stir up. Ang sabi rito, so paningasin natin yung ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Na anumang kaloob mayroon tayo, dahil hindi ka nga basta-bastang anak, sure na sure kang anak ng Diyos. Kung tinawag ka bilang mga awit, pagningasin mo yung pagiging mga awit. Kung tinawag ka bilang instrumentalist, pagningasin mo yung pagiging instrumentalist mo. Kung tinawag ka bilang preacher, ayusin mo ang iyong pangangaral. Tinawag ka para manalangin, tinawag ka para mag-song leader, tinawag ka para magko-closing prayer, para mag-testimony leader, amen? Pagningasin mo, ayusin mo, stir up, ang sabi rito, ayusin mo, huwag mong pabayaan. Pag-aralan mong mainam, na hindi katulugan pagdating ng overnight, dahil masyadong monotonous yung boses mo. Bakit? Nung umayaw si Moses, sabi ni Moses, utal ako, mahal na Panginoon. Hindi ako pwedeng pumunta kay Paraon. Dahil utal ako, hindi ako marunong magsalita. Ang sabi ng mahal na Panginoon, bakit? Sino bang may hawak ng dila, ng bibig? Di ba ako? Ituwid ko yung dila mo. Ituwid ko yung bibig mo. At anong ginagawa ng kapatid mo si Aaron? Si Miriam, gagamitin ko yan para tulungan ka. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka makapagpapatutuo. Sabi ng ating nabasa, hindi kita binibigyan ng espiritu ng matatakutin. Nahihiya ka kasi dahil ayaw mong ipatutuo. Grabe na yung ginawa mo, tulad nung nangyari sa amin. Kung hindi, tumili sa sobrang sigaw at takot nung babae na nandoon sa aming gilid. Akala namin nakasagasa kami. Yung sasakyan na aming sinasakyan, nahihiya pa yung aking kasama na worker, Brother Arman Rondelios. Nung sumigaw ng malakas, tumili. Akala namin nakaipit kami, nakasagasa kami. Yun pala, gabuhok na lang, mahuhulog na yung sasakyan namin doon sa bangin ng yung karwas. Di ba may malalim diyan? Malalim na malalim. Kung dumiritso kami, isang tiyak na bagay sila, basag yung aming windshield, sila talaga yung makakain na mabubog. Kami doon sa likuran, isang tiyak na bagay, lulusot kami doon sa roof. Dahil nasa pangalawa nga kasama ko, nasa pangatlo ako. Nung sumigaw, biglang tumigil. Akala namin may nasagasaan kaming patay. Pero nag-iingat ang Diyos kapag lagi tayong dumadalangin. Mga kasama ko kasi maminamahal, yan lagi kong dinadaing. Hindi ko mo preacher tayo, hindi ko mo nag-assist tayo sa preacher, hindi ko mo nagsusong leader tayo. Anong kapangyarihan mayroon ka, nagsusong leader ka, hindi ka marunong magpuri,
Hindi ka nagtsatsagang magpuri ng mahaba. Hindi ka humahawak ng mikropono para magpaawit ka. Amen? Anong ginagawa natin? Tayo lang tayo ng tayo. Saan tayo kukuha ng kalakasan para sa ating pangangaral? May anointing. Didikit sa pandinig, sa puso at isip ng ating mga minamahal na kapatiran. Dahil gusto mo lang kasi tatayo lang. Papugi. Amen? Amen? Kaya nga sabi natin, ang mahal na pastor bago umpisahan ito, sleepless night. Walang tulugan na pagpupuri. Walang tulugan na pagpapalakpak. Walang tulugan na pag-aayuno. Walang tulugan for more than half of his life. Ginagawa ng totoong pastor. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag na iya, ipatotoo ang kabutihan ng Diyos dahil hindi ikaw ang gumawa ng himala para makita mo ang mga himala, pagbabago ng buhay mo, pagpapagaling sa karamdaman mo. Hindi ikaw ang gumawa, ang Diyos ang gumawa. Ipatotoo mo lang yung ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Amen! Madaling araw, maminamahal, alas 12, nagising ako. Sarap pa talagang matulog dahil grabing pagod. Sunod kong tulog, sunod kong gising, alas 2. Puri na ako. Hanggang alas 6. Alas 6:30, paglabas ko, tulog pa lahat ng kasama ko. Eh kung walang nananalangin, walang mahal na pastor, walang mga beloved babies, walang worker, na alas 3 pa, alas 4 pa, nagising na para magpuri, sinong magliligtas sa amin sa disgrasya na yon? Wala. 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 Kaya preach ka lang ng preach, paawit ka lang ng paawit, sagawa ka lang ng sagawa ng tungkulin mo. Walang anointing, walang nakukuha, wala tayong napapala. Too much is given, much is required. Ulitin ko po, too much is given, much is required. Gusto mong maging preacher, gusto mong maging song leader, gusto mong hallelujah mag-testimony leader, mag-exhort ng giving, lahat. Mag-ayuno ka muna ng 40 days, 21 days, 10 days, 15 days. Magpuri ka muna mula alas 3 hanggang alas 12. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag hindi mo magawa yan, nakakahiya, tatayo ka. Kaya walang anointing. Pagkatapos, uwi tayo. Walang natutunan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Stir up. Sa 7, ang sabi riyan, I have not given you the spirit of fear, but of power. Sa 8, huwag mong ikahiya ang pagpapatutuo. Ang sabi diyan, sa 9, maminamahal, anong sinabi ng 9? Who hath saved us and called us with a holy calling according to our works, but according to His own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began. 10. But is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ, who hath abolished death and hath brought life and immortality to light through the gospel. Grabe. Wala ka nang hahanapin pa. Andiyan na lahat, nakapaloob. Amen. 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 Magsumikap ka na lang, tinuro na ng pastor mo, tinuro na nangangasiwa sa'yo, pinagsabihan ka na. Kuya, yung nagsasabi, anak mo lang, hindi ko pinaniniwalaan. Sino may sabi sa'yo? Yung sinasabi ng anak ko, galing sa akin yan. Makinig ka't gawin mo. Dahil kung hindi mo gagawin, wala kang anointing. Wala ka pa rin kapangyarihan. Ikaw pa rin ay parang tinkling brass. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino ba ngayon maminamahal ang sumasalo sa gampanin ng aking beloved sweetheart, Sister Mariles? Aking malanak, tingnan niyo po, pag kayo nakipag-usap, nakipagkwentuhan kayo, iba dito, akala mo ang tataas ng iri, ang tataas ng abilidad, akala nila, tingin nila sa anak ko, napakaliit na babae, akala nila pari-pari, mari-mari lang nila. Hindi nila alam, ay ano, patutuon niya. Patuloy ko siyang tinuturuan, anak, huwag ka lang magsawa. Sumunod ka lang sa sinasabi ko. Huwag ka lang lumihis. Dahil pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Ngayon, yung iba nating mga kasama rito ang tingin sa kanya, yan lang magsabi sa akin. Sino ba yan? Sino ka?
para pagsabihan ng anak ko, ikaw ang sino? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Apo po yan ng ating mahal na evangelista, na ating beloved Mama Dir. Ikaw, instrumentalist po ko eh. Galing ng Maine. Ako po'y magaling na tumugtog. Magaling na akong magaling. Instrumentalist akong instrumentalist. Gumalang ka naman. Dahil ginagalang ka. Lahat ay nagagalangan. Kapag ganun ang gagawin mo, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang mahirap sa atin eh, nagsisilipan tayo ng mali na may mali. Ay wala nang mapupunta sa langit. Lahat galit na kay Kuya Buboy, galit na kay Ate Marilis, Ate Divine. Samantalang hindi naman galit kami sa inyo. Wala namang dapat ikagagalit sa inyo. Minahal namin kayo. Hallelujah. Kinupkop namin kayo. Tinuruan namin kayo. Hallelujah. Nananatili tayo hanggang ngayon. Magkasama. Dahil gusto natin ng langit para lahat tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Huwag kang masaktan. Magpasalamat ka, may Kuya Buboy ka. May Ate Marilis, may Ate Vines ka. Amen? Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo nakakasagot. God did not give us the spirit of fear but of power. Be thou not ashamed of His testimony. Jesus saved us. Sanabi rito, and called us a holy calling, not according to our works, but according to His own purpose and grace. Ating binasa kanina, before the world began. So, nakita natin, maminamahal. Sinabi rito, He made manifest by the appearing of our Lord Jesus Christ, who had abolished death. Marunong kang sumunod, ang sabi rito, there is Jesus manifested, na iabulis na, mawawala ang kamatayan. Hindi ka dadaan sa kamatayan kung maging masunurin ka. Ang sabi ni San Lucas, hallelujah, mayroong nakaupo dito, may nakakatayo dito na hindi nadadaan sa kamatayan. Sasalubong tayo sa ating mahal na Panginoon during the rapture. Pagtulog ng pagtulog ng trompeta, sasalubong tayo sa ating mahal na Panginoon para magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen? So be thankful. Mapasalamatin tayo. Stricto nga si Kuya, stricto nga si Ate. Pero nakakabuting pagka-stricto dahil natututo tayo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? 1 Thessalonians chapter 1, verse 3 to 7. Dalawang versikulo na lang po ito. At ang huli, ang Romans 9, chapter 9, verse 11 and 18. Praise the Lord. At ating instrumentalist, medyo lumapit-lapit na kayo dahil baka tulog na naman kayo. Praise the Lord. Kindly. 1 Thessalonians chapter 1, verse 3 up to 7. At pakihanda po, bago explain natin saglit ang 1 Thessalonians, then bago ang Romans chapter 9, verse 11 up to 18. Praise the Lord. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 3 hanggang 7. Ganito po ang sinasabi, na aming inaalang-alang walang patid sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong gawa sa pamananampalataya, sa pagpapagal at sa pag-ibig at sa pagtitiis sa pag-asa sa ating Panginoong Hesukristo. Yamang aming nalalaman, mga kapatid, na minamahal ng Diyos ang pagkahirang sa inyo, kung paanong ang aming ebanghelyo ay hindi dumating sa inyo sa salita lamang, kundi sa kapangyarihan din man, at sa Espiritu Santo at sa lubos na katiwasayan na gaya ng inyong nalalaman kung ano ang pagkatao namin ang aming ipinakita sa inyo ay dahil sa inyo. Amen, praise the Lord. At kayo'y nagsitulad sa amin at sa Panginoon ng inyong tanggapin ang salita sa malaking kapighatian na may katuwaan sa Espiritu Santo, na anupat kayo naging uliran sa lahat ng nananampalatayang nanga sa Macedonia at nanga sa Acacia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan o, isinulat ni Apostol Pablo para magpatotoo at mag-report na during his time,
Ang ginawa ng Diyos sa kanila, ipinatutuo sa Macedonia, ipinatutuo doon sa binanggit na Achaia. Lahat yun, mga minamahal, na ginawa ng ating mahal na Panginoon to prove beyond any shadow of the doubt na ang pagkatawag nila ay totoo. Ang pagkatawag natin ay totoo. Kaya nga, mayroon tayong mga pagtitipon kagaya nating anniversary this coming Sunday. Amen. Amen. Para atin pong mabulay-bulay ang ginawa ng Diyos sa 12 prayer warriors ng ating mahal na pastor doon sa Talipaw na naging gateway sa buong mundo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay sinasamahan ng Diyos na Espiritu, si Kristo na nabubuhay sa lahat ng mga mananampalataya dito. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Remembering, sabi rito, without ceasing your works of faith and labor of love and patience and of hope in our Lord Jesus Christ as in the sight of God and our Father. Kaya po, walang nalilingid, walang nasasayang. Amen? Amen? Bakit hindi natin pagsumikapan itong pagkatawag sa atin? Bakit natin pababayaan itong dakilang katawagan sa atin? Amen? Amen? Dapat, tulad nung narinig nating mensahe nung nakarang overnight, sabi na ating mga ngaral, dapat kayo tagapagturo na. Hanggang ngayon, tinuturuan pa rin kayo. You see? Paano kasi tinuturuan na, ayaw makinig ng turo? Gusto yung kanyang turo, gusto yung kanyang gusto. Gusto natin yung ating alam. Magaling pa tayo sa nagtuturo, magaling pa tayo sa ating mahal na pastor, magaling pa tayo sa ating mahal na Panginoon. Kung magaling pa sana tayo sa mahal na Panginoon, magaling pa tayo sa ating mahal na pastor, magaling pa tayo sa mga nangangaral sa atin, di dapat kayo ang nandito at kami nakikinig sa inyo. Kaso hindi. Amen? Kaya makinig kayo. Give diligence. Sinabi rito, give diligence to make your calling sure. Last verse, Romans chapter 9, verse 11 up to 18. Kindly, basa. Dito po sa aklat ng Roma, Kabanata 9, sa talatay 11 hanggang 18. Ito pong nakasulat. Sapagkat ang mga anak ng hindi pa ipinanganganak at hindi pa nagsisigawan ng anumang mabuti o masama upang ang layo ng Diyos ay mamalagi alinsunod sa pagkahirang na hindi sa mga gawa kundi doon sa tumatawag ay sinabi sa kanya, ang panganay ay maglilingkod sa bunso. Gaya ng nasusulat, si Jacob ay inibig ko, tatapwat si Esau ay aking kinabutan. Ano nga ang ating sasabihin? Mayroon baga kayang kalikuan sa Diyos? Huwag nawang mangyari. Sapagkat sinasabi niya kay Moses, ako'y maaawa sa aking kinaaawaan at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. Kaya nga hindi sa may ibig ni hindi sa tumatakbo, kundi sa Diyos na naaawa. Sapagkat sinasabi ng kasulatan tungkol kay Paraon, dahil sa layong ito ay itinaas kita upang aking maihayag sa pamamagitan mo ang aking kapangyarihan at upang ang aking pangalay maitanyag sa buong lupa. Kaya nga sa kanyang ibig, siya'y naaawa at sa kanyang ibig, siya'y nagpapatigas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. O, tingnan niyo po, maminamahal, kung paano po natin binasa itong mga talatang ito. Atin pong liwanagin ng mainam, kasi last mga verses na ito, dito po sa aklat ng mga gawa, Kabanatang 9, talatang 11 hanggang 18. Sinabi rito, maminamahal, asan na yung 11? For the children being not yet born, neither have done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not of works, but of him that calleth. 12. It was said unto her, the elder shall serve the younger. Anong sabi ng kanta natin? If you wanna be great,
Learn to be the servant of all. Say? Okay. As it is written, Jacob have I loved, but Esau have I hated. Nakakatakot kung Esau ka. Basta ako, mahal na Panginoon, Jacob lang. Palakpakan natin, mahal na Panginoon. What shall we see then? Is there unrighteousness with God? God forbid. For he said to Moses, I will have mercy on whom I have mercy, and will have compassion on whom I will have compassion. So then it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that sheweth mercy. For the scripture saith unto Pharaoh, even for the same purpose have I raised thee up, that I might show my power in thee, and that my name might be declared throughout all the earth. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Kaya walang may pagyayabang, walang may pagmamalaki. Amen! Amen! Minsan kasi pagka mayroon na tayong nagagawa sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon, akala natin we are already somebody, but still you are nobody. Amen? Amen? Akala natin, sino na tayong magaling? Isa lang magaling, mahal na Panginoon. Amen? Amen? May nagagawa kang mabuti ngayon, bukas, maya-maya, mayroon kang nagagawa, labag na sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, tuso ang dyablo. Kaya habang nakakagawa ka pa ng mabuti, gumawa ka ng mabuti, gumawa ng mabuti. Natuto kang magbigay ngayon, magbigay ka ng magbigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Para yung ating chapel na atin pong inasam-asam diyan sa dako ng Metro Manila, ipagkaloob na ng mahal na Panginoon. Hindi kung saan-saan tayo maminamahal. Amoranto, Luneta, kung saan-saan tayo dinadala. Magtapat na tayo upang ibuhos na ng mahal na Panginoon masaganang pagpapala. Tayo pala tayo tumayo, awitan natin mahal na Panginoon. Praise the Lord. Why have you chosen me out of millions, your child to be? You know all the wrongs that I've done. God, you pardon me. Forgive My iniquities, to serve you there is Jesus, your Son. Oh, God, you pardon me, forgive my iniquities, to serve. Hindi ata marunong nagli-lyrics. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. I am amazed to know that my God so great could love me so. He's willing on the way one day to bless. His grace seems so wonderful, His mercies so bountiful. I can't understand
will I confess. Please, Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to bear. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My life I now give for you. I will live and walk by your side all the way. Chorus. Please, Lord, help me be what you want me to be. Your words I will strive to bear. Hallelujah, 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 hallelujah. My life I now give for you. I will live and walk by your side all the way. Minsan, maminamahal, magtatanong tayo sa ating mahal na Panginoon, Lord, there is Jesus. Why have you chosen me? It is of God's mercy. It is of God's grace. He chose us to become channel, preacher, song leaders, choir members, instrumentalists. Beloved brethren, because God knows we are fit. Tayo po ay karapat-dapat at sure ang mahal na Panginoon sa kanyang pagtawag sa atin. Hindi siya nagkakamali. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, patunayan mo, patunayan natin. Tulad lang sinabi ko kanina, faith without work is dead. Yaman din lang nandito na tayo sa katotohanan, maminamahal. Embrace this truth. Be faithful, be followers. Sabi ni Paul of me, be followers of Christ. Ang sabi ni Paul, sabi sa Paul Pablo, maging masunurin kayo, maging tagasunod kayo sa akin, maging tagasunod kayo kay Kristo, maging tagasunod tayo sa ating mahal na pastor. We have everything to gain and nothing to lose. Everything to gain, but nothing to lose. We are pretty sure, maminamahal, we are in the truth. This church is the real church of the living God. We are the real church of the living God. Kung ibig mo, kung ibig ko, kung ibig natin makatiyak sa ating kaligtasan, sa ating katawagan. Sinabi ni John the Baptist, he must increase, but I must decrease. Walang payabangan dito. Walang pataasan dito. Walang sa Bisaya, pasigarbo. Be humble. The more you humble yourself, the more God lift you up. The more na marunong ka magpakumbaba, the more ang Diyos itataas ka. The more nakahabagan ka ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, maminamahal,
ibig ng mahal na Panginoon, ating mga beloved visitors, beloved webcast viewers, YouTube and Facebook, receive the Lord as your personal Savior. Not all people, all race can see that they are children of God, child of God, daughter and sons of God, but only to those who receive Jesus Christ as their personal Savior. As what John chapter 1 verse 12 states, only those who believe Jesus Christ, all those who accept Jesus Christ as their personal Savior, to them only give the power to become children, sons and daughters of God. And if sons and daughters, Romans chapter 8, verse 16, 17 and 18, heirs of eternal life, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. There are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Then third is baptism in Jesus' name. And fourth is baptism of the Holy Ghost. Sinabi ng Hebrew chapter 11 verse 1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. But if you believe that Jesus died for you at the cross of Calvary, if you receive Him as your personal Savior, then you become a child, a daughter, a son of God. 11:6, walang pananampalataya, hindi kalugod-lugod sa Diyos. Without faith, it is impossible to please God. Kaya kailangan po ninyo, kailangan po natin na tayo magkaroon ng pananampalataya. Second is repentance. There is no other name written among heaven, in earth, beyond, beneath the earth. There is no salvation, the no other, but by the name of Jesus Christ. So accepting the Lord Jesus Christ as your personal Savior, you repent of all your sins. Humingi ka ng tawad sa lahat ng inyong mga kasalanan. Ika'y makasalanan, receive the Lord. Then sinabi ng Acts 2:38, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins. There is a big relevance in baptism in Jesus' name through water, because one man in John chapter 3 verse 3 up to 7 named Nicodemus, isang Pariseo, a Pharisee. Ang sabi ng Pariseo, Lord, what should I do? What can I do? Anong gagawin ko na ako'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Ang sabi naman ng Panginoon, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Be baptized in water and spirit, because if you are not baptized in water in the name of Jesus Christ, then baptized of the Holy Ghost, you cannot enter heaven. Sabi po ng Pariseo, pwede ba akong pabalik sa sinapupunan ng aking ina? Hindi na naintindihan, pari na yon. Hindi naintindihan. Ang sabi naman ng Panginoon, I am talking about the baptism in water in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Kaya, sabi ng mahal na Panginoon, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nagpabautismo ang pari, ang Pariseo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yang tatlo lang ang gagawin mo. Ang pang-apat, ang mahal na Panginoon ang gagawa. 1 Corinthians chapter 3, verse 17, yung bautismo sa Espiritu Santo, ang mahal na Panginoon na ang gagawa. Kaya habang nakataas ang inyong kamay, sumunod kayo sa panalangin, nakibabanggitin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, I believe the gospel, the power of God unto salvation.
I believe in you, Jesus Christ. I accept you as my personal Savior. Lord and God, King of my life. Help me to become real Christian in works, in deed, and in truth. Tulungan mo, mahal na Panginoon, pati ang aking mga mahal sa buhay, sa aking pagtanggap, baguhin mo kami, tamnan mo kami ng pananampalataya, patawarin mo ako, sabihin mo mga minamahal, forgive my sins, help me to become real Christian in work, in deeds, and years of eternal life. Father, dearest, I pray, in the name of Jesus Christ of Nazareth, amen and amen. Yes, my dearest Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, through the prayers of beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, have mercy upon those who receive you, who accept you as their personal Savior. Write their names in the book of life. Make them real Christian in works and deeds, and heirs of eternal life. Father, dearest, I pray, in Jesus' name, amen and amen. Tulungan mo man ang Panginoon ng mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. I advise you, maminamahal, you webcast viewers in YouTube at Facebook, kung mayroon kayong malapit na mga nakikita na gawain ang Jesus Miracle Crusade International Ministry throughout the world, there are 48 outstations throughout the world. Dumalo kayo, attend our services. We are in truth. Kami po nasa katotohanan. Kaya tulungan kayo ng ating mahal na Panginoon na sumamba, manatili kayo, pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. We love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Di ba, Brother Alvin, para sa ating mga pangangailangan. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamanap ng Jesus. Tayo po mga minamahal ay dumako po sa ating pong personal na pangailangan. At bago po tayo mga minamahal, hallelujah. Tayo po na manalangin, atin po munang unahin ang ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Atin po muna silang ipanalangin, hallelujah. Na sila ay unang nagpagal, mga minamahal. Kaya tayo naman ngayon, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Purin po ang dating dakilang Diyos. O dakil mapala namin ang mga Diyos, mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin namin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami humihingi ng kapatawaran, malapay Jesus, sa lahat po ng ay pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang siya banal na kalooban. Patawarin po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dumago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong darling beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, patuloy pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapay noon. Pagpalain mo pong kanilang buong sangbahayan. Malapay isabutin mo po na mapagpalang mga kamay, ang mga pangailangan, ang mga minamahal mo kapatid. Kagalingan sa kanilang makaramdaman, negosyo, trabaho, kaayusan, o malapay Jesus, hallelujah. Sa kanilang mga pamilya, kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan. Ipagkalubo po malaping Jesus, hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga pangalan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Ipatong po natin mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa katawan, sa parte ng may karamdaman. Kung meron tayong nais, mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa paanan ng ating dakilang Diyos, dalawang kamay itaas. Problema sa pinansyal, dalawang kamay itaas po, mga minamahal. Sama-sama po nating banggitin, palayasin ang mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa unang dalangin na aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rayuma, gallbladder, kidney trouble, ulcer, sa pangalan ni Jesus, cast out. Pag-alinlangan, panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, cast out. COVID-19, cast out sa pangalan ni Jesus.
Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. At tayo po, mga minamahal, ay pumalakpak muna ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Huwag magbibiro, mga minamahal. Amen. 3 beses. Tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Alam na po natin, mga minamahal, amen. May kapangyarihan po, mga minamahal, amen. Ang hallelujah, praise the Lord. Kaya huwag magbibiro, lahat po seryoso, mga minamahal. 3 times, talon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay darako na po sa ating pong mga, sa ating pong banal na hapunan. Praise the Lord. Habang bibigay po mga minamahal ang katas ng obas at ng tinapay, tayo po umamit mga minamahal. Nagawa sa'yo, sumasamo, dumulong sa harap ng banal mong trono, lumalapit, di man kapag-dapat sa kabanalan mo. Kapatawaran sa'yo ay nakamit ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hamuin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyayang tawag, kapatawaran sa'yo ay nakamit ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyayang tawag, kapatawaran sa'yo ay nakamit ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyayang tawag, kapatawaran sa'yo ay nakamit ko, o aking Jesus. Ay nakamit ko, o aking Jesus. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po sa aklat ng Hebreo 12, talata 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng lukan.
ng Diyos. Atin pong itinaraos, mga minamahal, ang banal na hapunan upang sariwain ang dakilang pagpapakasakit, ang pag-alay ng buhay ng mahal at pinakamamahal na Hesus Kristo sa krus ng Kalbaryo. Ang ating napakabait na Diyos na buhay, mga minamahal, siya'y napakayaman. Subalit siya'y nagpakadukha upang tayo yumaman, mga minamahal. Anumang kalagayan meron tayo ngayon, mga pagpapala, kalakasan ng ating pisikal na katawan, maunlad na negosyo, meron tayong tahanan, malalaking tahanan, hindi lang tahanan, meron pa tayong mga paupahan, meron tayong mga negosyo, iba't ibang branch sa lugar, mga minamahal. Dahil yan sa ating pong pinakamamahal na Hesus. Kaya't lagi nating aalalahanin ang dakilang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Hesus. Iniwanan niya ang kanyang trono, inubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Siya'y nagkatawang tao upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Huwag nating kalilimutan yan, mga minamahal. Kung mayroong mga nakakapagpatisod sa atin, mga minamahal, huwag natin tignan, mga minamahal. Walang perfectong church, mga minamahal. Sabi, look unto Jesus. Sa Diyos tayo lagi titingin, sa kanyang mga gawa na ginawa sa atin, mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sagrado po, mga minamahal, ang ating pagsasalut-saluhan, mga minamahal. Sinasabi na aklat ng unang Korinto, kabanata 11:27 hanggang 29. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Tatapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Siya sa atin po natin ang ating mga sarili, ang ating mga puso. Magpakumbaba tayo sa ating dakilang Diyos. Meron tayong mga nagagawang mga pagkukulang, mga kasalanan na hindi kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos. Ang ating Diyos ay handang magpatawad kung tayo, mga minamahal, sa mga oras na ito ay handa ring magpakumbaba. Ating i-confess lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Tiyakin natin, mga minamahal, na tayo'y karapat-dapat sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kung sa mga oras na ito, meron tayong mga kaalit, meron tayong mga hindi pagkakaunawaan, may galit tayo sa ating mga kapatid, lapitan natin sila, mga minamahal. Magpatawaran tayo sa isa't isa. Sapagkat ang hindi marunong magpatawad, hindi rin patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Sa mga baguhan po, mga minamahal, sa mga minamahal naming mga bisita, kung hindi pa po kayo nakapag-desisyon ng after ng gawain kayo magpabautismo, hindi pa po kayo pwedeng sumali sa banal na hapunan. Subalit kung kayo nakapag-desisyon na sa mga oras nito, magpapabautismo kayo sa araw na ito pagkatapos ng gawain. Pwede na po kayong sumalo, mga minamahal. At bago po tayo magsagawa, mga minamahal, tayo muli sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Hesus Kristo. Kami sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami hindi karapat-dapat, malaping Hesus. Subalit sa iyong habag, kami umaasa. Humihingi kami ng kapatawaran, malaping Hesus. Sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Will Estrada Almeida, kami iyong linisin, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Gawin mo kami karapat-dapat, malaping sumalo sa banal na hapunan. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hawakan po natin, mga minamahal,
ang tinapay na nagsisimbolo sa katawan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11:23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus, nang gabing siya'y pagkanulo, ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ng sabay-sabay mga minamahalang tinapay. Praise the Lord. Hallelujah. Hawakan po natin ang katas ng opas na nagsisimbolo sa dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po muli sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata 25. At gayon din naman, hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin ng sabay-sabay ang katas ng opas. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, mag-iisa. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo, mag-iisa. Yan ang katawan pinayubay upang ka ay mabuhay. Yan ang katawan na hinilang upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, mag-ibahagi. Ito Ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, mag-iisa. Yan ang dugo tumilis upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumilis. Ito ang aking patunay, ako'y kasama niyang namatay. Ito ang aking ipahahayag na magbabalik si Jesus na magbabalik si Jesus na Korinto ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos at tayo na po.